Iba't ibang mga produktong locally made. Ito ang alok ngayon sa carp tindahan sa bayan ng Asinggan sa Pangasinan. Mula pa sa iba't ibang lugar sa Pangasinan at buong Region 1 ang mga tinitinda rito. Nag-gain kami more ng mga customer po and mas nakilala po yung mga products po namin. Hindi lang po yung product po namin, kundi po mga ibang product po na galing sa ibang kooperatiba, asosasyon at mga arbos po. Pero isa sa pinakatampok, ang mga dairy at produktong gawa sa kalabaw. Ito kasi ang One Town One Product o OTOP ng Asinggan, oportunidad na ipinagpapasalamat ng residenteng si Lloyd. Ayun, mas lumakas din po yung kita namin dahil sa sobrang daming naming oportunidad na magpasa namin yung gatas dito. Kaya nagkaroon din po kami ng tsansa na magkatrabaho at magkaroon din po ng kalabaw. Ang programang ito patuloy ding sinusuportahan ng LGU, iba't ibang ahensya gaya ng Department of Agrarian Reform at DTI. At para mas makapagbigay pa ng oportunidad, nagsasagawa ang Bantog Samahang Nayon MPC ng mga trainings at seminars para sa mga nais matutunan at simulan ang pag-aalaga ng mga kalabaw at paggawa na rin ng mga produkto. Ito yung remedy para maibsan natin yung hirap ng buhay ng bawat pamilya. Kasi kung hindi natin i-push na magkaroon tayo ng pangkabuhayan package para sa mga kababayan natin, hindi natin may angat yung level ng kanilang buhay. We collaborate and transform Bantog Samanan into a multi-million cooperative. So yun ang inspire ko sa ating mga grupo, mga kababayan na nakaya nila. Bakit hindi natin makaya? Ang layunin nito, tinuturuan po natin yung mga kapwa magsasaka na gustong mag-alaga ng katasang kalabaw. At saka yung mga pupunta rin ibang bansa, mga gano'n, para dito matuto. Maaari raw makipag-ugnayan sa kanilang kooperatiba ang mga nais lumahok sa naturang trainings at seminars. At bukod sa oportunidad sa kabuhayan, isa rin ito sa nakikita nila ngayong daan ng patuloy na pag-unlad ng Asinggan at para mas makilala ang mga produktong Tatak Asinggan, Tatak Pangasinan. Randy Guzman, RNG News.